Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Ko sa'yo ay tunay. Ikaw lamang ang aking ibigin. Magpakailanman. Aray! Bakit na naman ang aampastan? Ay, pwede ka! Masakit sa tenga yung bunganga mo! Hindi kasi! Tingnan mo si Manong driver, oh. Inaantok na. Ginigising lang natin. Pambihira naman, oh. Isa pong magandang gabi sa inyo mga kabisyong oras natin dyan. Ganap ng 32 minutes. Bakalipas po sa oras ng alas 6 ng gabi. And that's right mga kabisyo, kasama pa rin po ang programang EDSA. Pinangungunahan pa rin po ni Tang Henyo, your Surly Jeg Bandido, at ang napakakulit na si Duday. Eto na! Huwag na natin patagalin to, Tang. Pag-usapan na natin to. Hinangaan po ng mga netizen ang isang babaeng nagdi-deliver daw ng mga parcels sa pamamagitan ng paglalakad lang dahil wala siyang sariling bisikleta o motorsiklo. Wow! Grabe naman to. Iba to si Ante. Karaniwang bihikulo kasi yan na ginagamit sa pagdi-deliver. Yung mga bike, motor. Diba? Yun yung nagdi-deliver sa'yo. Biglang tatawag, Shopee! Sige, Lazada! Eto na! Logican na natin, Tutang! Ay, sige! Huwag mo nang patagalin! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, eto na, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Eto, makinig ha. Boards, basic po, karamihan sa atin ang maraming dahilan, di ba? Para maghanap ng trabaho. Oh no! O namimili pa ng trabaho na gusto. Merong magsasabi dyan, ayaw ko dyan kasi mainit eh. Nakakapagod eh. Hindi bagay sa skin ko. No. Namit ang paon ka. Tapos meron pa magsasabi, di ba? Idadahilan na kawawa siya kasi wala pang trabahong nakita. Well, kung tutuusin, marami naman pong trabahong available. Dahil daw, porket commerce graduate siya, computer chemistry graduate siya, at gusto niyang applyan, dapat, kung anong pinag-aralan niya, course-related. Walang available, pero may available naman na trabaho na hindi course-related. No, ayan, 3 years ka na walang trabaho. No. Alam mo, sarap sa bunutan. Saan tang sa bunutan? Ay, siyempre, sarap sa bunutan sa buhok, sa ilong. Na mga kabisyo, ito, logican po natin. Marami pong tao ang kinakaya ang hirap ng trabaho dahil sa pangangailangan po sa pera. Pagtugon po sa pangangailangan ng pamilya, pagkakaroon po ng mga pangarap, syempre. Kadalasan wala po silang ibang mapagpilian kaya kahit mahirap na trabaho, pinipilit nilang kayanin. Ang mga nagdi-deliver po ng parcel, kagaya na lang po niya na naglalakad, 'di ba? Nagpapakita po ng determinasyon, 'di ba? At lakas ng loob kahit na limitado ang kanilang mga option sa transportation. Kaya huwag kang mag-inarte kasi hindi maganda pag namatay ka sa gutom. 'Di ba, Tang? Pag namatay ka sa gutom, Tang, ano ang tawag sa'yo? Ay, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Patay gutom! Pangit
naman! Pambihira naman, oh. Aragoy! Maluoy ka! Oras natin! 36 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. You are still locked in right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!